Dito na tayo sa garden mga ka-that's good. Yung garden na ginagawa natin. So kailangan ko ng kalaykay. Ito. Gagawin ko kasi itong vegetable garden. Tatamnan ko ng vegetable ka-that's good. So binigyan ako ng lupa na tatamnan. Ito. Itong buong to ka-that's good. Tatamnan ko to. Ka-that's good. May farm na ako rito ka-that's good. Ito. So itong tatamnan ko. Ito hanggang doon. Hanggang doon sa shed. Hanggang doon. Doon mga ka-that's good yan. So ang gagawin ko ngayon, tanggalin ko yung mga bato. Muna yan. Yung mga bato na yan. Yung malalaking bato. Tapos ito, spread ko to. Bumili kami ng mga ganito kanina ka-that's good. 5 sako na itong mushroom manure. That's good, 5 sako yan. Tapos meron dito nga 3 sako ng sea soil. Maka that's good, 3. Tapos isang My Soil Garden Booster. Pagkahalo-haluin yan ka-that's good. Ito, sabi niya, paghalu-haluin daw to. Tsaka ito. Tsaka yung mushroom manure. That's good. Tapos, spread ko dyan sa ibabaw nun pag nalinisan ko. Sa ibabaw na. Dito kasi tatanim yung pea. Dito siguro yung mga green peas yun. Dito sila aakyat. Tapos dito naman yung mga patatas ka-that's good. May mga tumubong mga sibuyas. So ito yung mga tanim nung nakaraang mga taon. Pero last year kasi hindi na to tinamnan. Parang bago mag-pandemic hindi na tinamnan. So 3 years nang hindi natatamnan to ka-that's good. Parang nililinis lang itong lupa. Ito, hayaan ko na itong mga to. Ang sarap kainin ng dahon yun. Sibuyas. Tapos dito naman itatanim yung mga itatanim niya rito. Tomatoes, pepper, mga ganun. Mga ka-that's good. Tapos ito, tatanam lahat to. Ako na lang ang wala pa akong nakuha ang buto. Dahil naghahanap ako ng buto yung para sa mga string beans ka-that's good, wala akong makita. Subukan kong pumunta sa sa mga Asian store kung may makita ako na yung sitaw tsaka yung siling labuyo. Kunin ko nga ito, gamitin ko. Dito naman lalagay yung mga carrots ka-that's good, tsaka mga herbs. Pero lilinisan ko pa. Hindi pa nalinis mahigit. Kasi pag nalinisan ko na, nalagyan ko na ng soil, aayusin na yung water. Itong mga hose na to, aayusin ko na yung ka-that's good. Para automatic yung pagdilig. Mga ka-that's good. Kailangan maalis yan yung mga pato. Yung pinapatanggal. Kaya mabato daw to ka-that's good dahil dati daw orchard ito. Parang maliit na orchard. May mga tanim siya na apple ka-that's good.
Kaso tinanggal na niya lahat. Ayaw na niya ng mga fruit bearing trees, mga kadatskud. Saka yung mga orchard, ayaw na niya. May-ari. Focus na siya sa ano, flowering tsaka mga vegetables. Yan, orchard to dati pala. Kaya pala may mga bato. Siguro yung mga apple okay sa mga may bato-bato na lupa. Ito lang yung mga bato. Malaki. Ito yung pang-araro ko. May kuryente. And that's good. Araro ko na rito. Yan, okay na, that's good. Natapos ko na itong part na to. Naararo ko na. The idea, mga ka-that's good, ay para maihalo ng maayos. Kaya inararo ko muna. Yun ang importante. Maihalo ko ng maayos itong mga soil. Itong mushroom manure. Tsaka itong sea soil. Tsaka yun, mga ka-that's good. Booster. May mga sibuyas. Itong mga sibuyas to pala. Yan. Naayos ko na. So nabungkal na. Galing nung pang-araro ko, no? That's good. Oh. Electric. Sinasaksak yan. That's good sa kuryente. Ayan. Tiller. Tawag yan. Malalim din yung nahuhukay niya katas good. Basta may technique din siya. Isa ano ako nadumihan na lagyan ng mga ugat-ugat. Ayos ko lang mag-that's good. Iniwasan ko tong mga sibuyas kasi tumubo na, sayang na. May mga pa isa-isang bawang. Yan. Patatas to dito.
garlic, that's a leek. I remember now, I grew leeks here last year. Oh, I thought it's garlic. Yeah, it's a, yeah, it's an onion type of family, but it was leeks I grew. Oh. So carry them down to us. I could go and get them. We can take our shoes off. Merienda muna mga ka-That's Good. Pinapamerienda tayo. Tapos na merienda mga ka-That's Good. Lunch na nga yata yun. Yung pananghalian na ka-That's Good. Namumulaklak na mga ka-That's Good. Pero hindi pa bumubuka. Ayan. Pero ito, ulaklak na. Ang ganda. May mga naun. Tsaka ito, isa pa lang siya. Mga ka-That's Good. Kakaibang tulips to ka-That's Good. No? Ang ganda. Pero maliit lang siya. So itutuloy ko na mga ka-That's Good. Tapos na yung merienda. Ganyan lang ka-That's Good. Lalagay ko lang muna dyan. Papatong. Pero hindi pa magtatanim. Nire-ready ko lang ka-That's Good yung lupa. Para tamnan na lang pag ready na. Kasi may time pa yung pagtatanim. Hindi pwede pa ngayon dahil paggabi ka-That's Good. Freezing point pa yung yung temperature. Nagma-minus 2 pa ka-That's Good paggabi. Kaya hindi pa pwede. Baka tumigas yung patatas. Sayang. Ka-That's Good. Pag natunaw na daw yung snow dun sa tuktok ng bundok ka-That's Good. Yun yung palatandaan pala nila. Pag natunaw na daw yun. So pag wala na yung ice dyan sa bundok na yan. Yun daw ka-That's Good. Dyan daw magsisilabasan lahat ng halaman. Kumbaga, yung tubo ng mga halaman, yan pa mag-uumpisan talagang tutubo ng mabilis. Mga ka-That's Good. Kaya kailangan matunaw yung ice na yun sa tuktok ng bundok. Tara. Ano to, yung parang ganito itsura niya. Medyo ano siya, maamoy siya. Hindi naman mabahong-mabaho pero tapos moist siya, that's good yan. Parang organic. Organic to, that's good. Organic farm.
Tapos na tayo ngayong araw mga ka-That's-Good. Ito yung tatamnan ko. Ito yung binigay sa akin na tataniman ko ng gusto kong itanim mga ka-That's-Good. Ito. Ready na to. Kasi hindi po pwede magtanim baka after 2 weeks pa mga ka-That's-Good. Yan. Yung kabila naman, garden nung may-ari yun. Parang pagandahan kami ng garden ang mangyayari. Tapos na mga ka-That's-Good ngayong araw. Ano naman tayo ngayon ha? Farmer mga ka-That's-Good. Nung nakaraan, gardener tayo. Ngayon naman ka-That's-Good, farmer mga ka-That's-Good. Exciting ano? Dami kong ginagawa pala. Driver, food delivery driver, gardener, house cleaner. Tapos ngayon naman farmer, ka-That's-Good. Nagpa-farm tayo ng vegetables. Inayos ko lang yung tatamnan, ka-That's-Good. Yung lupa lang ang inayos ko ngayon. So kahapon may nabili na sila na lupa, ka-That's-Good. Kaso ngayon kanina bumili pa kami ng dagdag, ka-That's-Good, yung mushroom manure. Ibang klase ng lupa naman yun para sa pagtatanim. Tapos nilagay ko dun sa lupa, ka-That's-Good. Hinalo ko sa lupa, hinalo ko dun. Parang yun yung parang magiging fertilizer niya. Kasi hindi pala kami gagamit ng mga abono na yung mga chemical, ka-That's-Good. Puro organic pala lahat yun. So ready ng tamnan, ka-That's-Good. Pero hindi pa daw pwede magtanim ngayon dahil malamig pa sa gabi. Freezing point pa kasi ang temperature pag gabi, ka-That's-Good. Masasayang lang daw yung patatas na itatanim. Kailangan daw ang temperature ay 10 degrees pataas pag gabi, ka-That's-Good. Ayan, so siguro mga 2 weeks pa. Pero yung mga patatas nandun na, nabili na, ka-That's-Good, yung mga itatanim na patatas. Tsaka yung mga buto, yung mga peas na itatanim nandun na. Tsaka yung carrots, ka-That's-Good, ready na. Pero meron akong mga gustong itanim katulad nung chili, yung hot chili, ka-That's-Good, yung Thai chili, mga ganun. Yun ang gusto kong itanim. Tsaka yung ano pa yun, bawang, garlic. Yun ang gusto ko rin itanim yun, ka-That's-Good. Tsaka ano pa yung itatanim ko, yung sibuyas. Gusto ko sana yung nagaanap ako nung maliliit na sibuyas, yung kung meron sana, yung pwedeng kainin yung dahon, yung lasuna, ka-That's-Good, sa Ilocos, kung meron sana. Tsaka ampalaya, kung meron sana akong makitang ampalaya. Kaso wala akong alam na bilihan ng buto, no, ka-That's-Good. Tingnan ko sa sa Asian store kung merong mga ganun. Sa Vancouver sana, no, kung meron, no. So ready na mga ka-That's-Good, ganun lang. So nag-farm tayo ngayon. Farmer. Talagang na-exercise na ako mga ka-That's-Good. Maganda ang panahon ngayon. Pag tanghali naman 13 degrees Celsius ang temperature, mainit na rito sa Kelowna. Mainit na, ka-That's-Good. Pero yung mga halaman hindi pa lahat tumutubo kasi nga malamig pa sa gabi. Kasi nga yung bundok may ice pa, ka-That's-Good. Kaya pag humangin, yung lamig pala nung bundok bumababa raw dito. Kaya malamig pa, ka-That's-Good. Mamamatay pa yung mga gulay pag itinanim. Yung mga kamatis hindi pa daw pwedeng itanim din. Magtatanim din sana ako ng eggplant, ka-That's-Good. Yan, talong. Kaya mga hanapin ko na itatanim ko. Buti nga binigyan ako ng tatamnan ko na lupa, ka-That's-Good, kasi nung winter
naghahanap ako ng ano, ng kahit maliit na lupa lang ka kung natatamnan ko ng gulay ngayong spring. Dun sa inuupahan namin may parang pwesto sa likod na mga box na, yung kahoy na box ka, that's good, na may lupa na. Yun yung tinatamnan nung may-ari na makikihati sana ako, tatamnan ko rin ang gusto kong tanim. Kaso ito namang nililinisan ko ng garden dito, na sabi niya sa akin na kung gusto kong magtanim nga, pwede kong gamitin yung lupa niya, that's good. Kaya yung kalahati, yung vegetable garden niya, maghahati kami. Tatamnan ko yung kalahati, tatamnan niya yung kalahati, parang contest, that's good. Pagandahan kami ng pananim. Ayun, titignan ko that's good kung ano ang mangyayari, kung ano ang maitatanim ko ngayon, tsaka aanihin ko pag anihan na, mga that's good. Abangan nyo yung mga pananim ko, that's good. Abangan natin, tignan nyo kung paano ako magtanim. First time kong tatanim ng gulay, that's good, dito sa Canada. Sa Pilipinas, that's good, may mga gulay akong pananim noon. Bago nag-pandemic, meron akong garden sa Bicol, that's good. Meron ako doon mga ginawang mga taniman ng upo, kalabasa, patola, ampalaya, ano pa, kamatis, pepper, marami, that's good. Marami ako, meron pa doon kangkong. Ayan. Pero dito naman, iba naman ang mga pananim. Kaya yun yung mga itatanim ko rito. Siyempre yung mga pwedeng itanim dito, di ba mga ka-that's good? Ayun mga ka-that's good. Good Monday afternoon mga ka-that's good. Yung mga hindi pa naka-subscribe ka-that's good, baka pwede namang makisuyo na i-subscribe natin tong YouTube ko. Tsaka pa-like na rin ka-that's good Tsaka pa-comment mga ka-that's good Kung meron kayong mga gustong itanong, ilagay nyo lang sa comment, ganyan mga ka-that's good. Tsaka kung meron kayong mga gustong sabihin, baka meron kayong alam na mga paraan ng paggagarden tsaka pagpa-farming mga ka-that's good, pag tatanim ng gulay, baka pwede naman akong turuan ninyo ka-that's good kung ano ang pwede kong gawin mga ka-that's good lalo yung mga nandito sa Canada. Maraming salamat. Goodbye mga ka-that's good, bye.